What is up YouTubers? Magandang araw mga ka-DIY. ALEkS na naman nagbabalik para sa ating mga panibagong video. So sa video naman natin ito ay ang pagbuo natin ng tower speaker na pinarehas natin sa ating nakaraang subwoofer box making na active. So ayan, so gagawa rin naman tayo ng partner niya. So napanood nyo na ang testing natin ng unang video. So ngayon naman papakita ko sa inyo kung paano natin ginawa. Ayan. So mono tower speaker, stereo sound, space saver, very convenient dalhin. So bago tayo patuloy, nais ko pasalamatan na manonood na ating nakarang video sa panonood nyo hanggang sa huli. Sa mga nag-subscribe, nag-share at like, ayan, maraming salamat sa inyo. Kung napansin ninyo, mas nauna ang ating pag-testing kaysa paggawa ng ating mga speaker box. Sa kadahilan ng tinesting muna natin ang tunog bago natin ipapakita kung paano ginawa. Ayan. Sa kung malamang kapag pangit ang tunog ay malamang hindi na natin ipopost. At hanggang doon na lamang tayo sa pagtitest. Ayan. So far sa pagtitest natin, okay naman. Sa paggawa natin ng mono tower box na ito ay hindi ko na naipakita ang sukat. Ang mahalaga na ipakita ko sa inyo kung paano ginawa at ang design. So ayan guys, bago tayo magpatuloy, sa mga bago pa lang sa aking channel guys, huwag niyong kalimutan subscribe. Hit ang notification bell para ma-notify kayo sa ating mga susunod video. At syempre, hit and like na rin para makapagbahagi tayo ng kaalaman. So sa video natin ito ay hindi tayo nakapagbigay ng sukat or aktual na sukat sa ating mga pre-cut plywood. Sa panonood nyo ng video na ito, magkakaroon ko na idea sa mga gustong gumawa ng ganitong design. Kung papaano maging active ang sound system. So sana guys magustuhan nyo. So panoorin nyo hanggang sa huli. Okay guys, let's go!
Adi. Abangan nyo ang susunod na ating video ay ang part 2. At guys, sa mga bago pa lang sa aking channel, guys, huwag nyo kalimutan mag-subscribe, hit ang notification bell para ma-notify kayo sa ating mga video. Share and like na rin para makapagbahagi tayo ng ating kalaman sa iba. Sa may mga katanungan, dagdag kalaman, comment down below. At muli, ito ang inyong lingkod, Alex na nagpapaalala, if you want it perfect, do it yourself.